Yes! Nice. Baka may mga diamond dyan sayang kanabis. Kaya tigi, sumagupanan ang titinon laban sa gabus. Lupit! Kami ang upalan ng panahat ang gabus. Kung ikaw laban sa gabus, ikaw ang panahat man ang gabus. Yan. Pero kami ang panahat tonda. Nice. Traffic. Yes, traffic. Kaya pala sa rest above, Sir Roger. Kapalas sa Pasunong Brad. Oo, big shield. Yan, saka sa Triangle Production, TCJ. And Ben Soy from Legazpi with Love. Nice. Standby lang po. Kadami pa pong banda na naka-line up. And thank you for supporting Bicol Pop. Yan, all originals. Yan, the Pride of Bicol. Nice. Sila Sir June from Parts from Gotang Talong. Nice one. Hello pala ako Tonda once again. Good evening everyone. Nice one.
And that was reklamo. Kaya kung may mag-inibo, magtabang na lang. Yan man lang pinaka-essence nito. Nice one, nice one. Nagtrabaho! Pwede man mag... Yan, tama to. Taon mo kami trabaho, Jun. Ikaw kasi. Next song mo pala yan. Siyempre, wala po ito na surgery ang tagabos bubuwagin ng mga original. Tayo na kanina, oportunista. Si mga mapagsamantala. Pero pala ito, ang little trivia lang. Halikiking, mga kwento siya. Kung papanag po ng rotonda, hindi baga, puntahan mo naman ang kaligid. Atsana. Sige, sige, oportunista.
palakpakan, Rotonda!